sorry ass DJ. I'm gonna cook shrimp, garlic shrimp, tapos magluluto ako ng lechon kawali, and mag-adobo tayo ng chicken. So yes, so I'll make mukbang later. So yan. So, lagyan na yun ng Sprite. So, para manunuot siya sa talaga ng shrimp. So, mare-ready na yan maya-maya. Ayan na siya. Malapit nang maluto yung chicken feet. Ayan. Hi everyone! I'm going to do mukbang. Now I have is this crispy pata and shrimp. Yung sa chicken feet. So I have cucumber, pickled yung maliliit na cucumber, so shrimp and lettuce, and I have some balut. May balut ako, may balut. So, yes. I'm gonna do mukbang. So, ito yung watermelon. So, let's eat. Kain. Ewan ko naririnig niyo ba ako? So, I have some bihon right here. Kain, kain. Of course, I have some sausawan. Sarap nito. Nagkakamayan tayo. Parang so, ako pong lahat nag-prepare nito. Sarap. Yung shrimp, niluto ko talaga sa butter. Siyempre, yung butter shrimp, dinagdagan ko pa yun siya eh. After nga siya, hindi ko na siya nilagyan ng oil. So, butter siya, tapos, yung condiments, tapos Sprite. Siyempre, konting chili, yung sili. So, ayan. Kamayin ko na lang, medyo na na yung paa. One of my part, masarap kaya to. Adobo. Adobo. Maanghang siya. Naramihan ko ng sili eh. Sure. Ang sarap pag may Sprite yung shrimp. Tapos butter lang. Sarap siya. Gusto ko lang yung simple lang. Para naan natin yung flavor talaga ng shrimp.
Sarap. Medyo maanghang siya. So, nilagyan ko siyang tatlong sili. Ay, ang sarap. Diyos mio. Ito. Putok-batok. Ewan ko kung narinig yung crunchiness. Napaka-crunch na. Sarap. Ang sarap siya. Yep. Hello, balot. Ay. Lamia eh. Napakasarap. Balot. Diba? Walang sisiw. Alam niyo ba sa makakain kong balot? Siguro, 5. 5 balot sa isang kainan. Hindi talaga ako kumain. Ang last kong kain is kahapon pa. I think 4 o'clock in the afternoon. Para lang dito. Para lang talaga dito. Ayan, mukbang. Napakasarap. Ayan. Alam ko naririnig yung crunchiness. Ang crunchy na, lalo na ito So, sarap. Ako lahat nag-prepare nito. Shrimp. Ang sarap ng shrimp. Perfect siya sa pagkaluto ko talaga. Perfect. Yes, perfect siya. Hindi sa biro. Perfect yung shrimp. Perfect siya. Ito, paborito ko talaga siya. Ang sarap ng papakin. At saka, masarap din siya sa pulutan.
Tamis. Ang sarap. Lami kaayo eh, murag siya.